Good morning everyone. Goedemorgen. Magandang umaga sa inyong lahat. December 26, second Christmas day dito sa Netherlands. Breakfast po tayo. Late kaming nagising lahat. Alas 10 na dito, kain na tayo. Breakfast. Hi everybody. Sinabi ko kasi sa kanya na pag nag-try akong mag-Dutch, sabihin niya sa akin, Mama, English please, kasi gusto ko mag-English lang kaming dalawa. Pero naturally, nagda-Dutch na po ako sa kanya. Kasi yun na yung nakasanayan namin. But I still wanna try to speak English with Anna. Because Anna naman is really Dutch talaga yung main language niya. Or yung English niya, makipa din ba? Yung Bisaya naman, of course, I try to talk to her in Bisaya every now and then. But I don't expect Anna to really master Bisaya. It's enough for me that she understands and she knows my language ba. Si Ruth po ay andun sa taas naliligo and maligo din ako after breakfast. Punta po kami sa aking in-laws mamaya sa dinner. Doon kami mag-celebrate ng second Christmas day. Today is just chill day sa amin. Tomorrow may work po tayo. Si Mr. wala. So, I don't know what he plans to do with Anna tomorrow. But yeah, ang cute ng Christmas tree pa rin, oh. Pasensya na yung mukha natin bagong gising pa talaga. Kain po muna kami ni Anna. I hope okay po kayo. Feeling ko dito lang yata sa Netherlands ang dalawa ang Christmas days. Kahapon sa mga gifts pala namin ni Ruth sa isa't isa. Happy naman kami. Iyan yung gift namin yung gift ni Ruth sa akin. Magagamit din niya yan. And then I also gifted myself with some stuff, but yung pinakagusto kong na-gift ko sa sarili ko yan, i-insert ko. Kasi bumili ako ng jacket kasama nung nanirap ko na jacket for Mr. And then, ano pa ba? Bumili din ako ng puffer jacket para sa sarili ko. Hindi ko na lang po pinakahapon kasi na-open ko na siya. Plastic pa kasi sila dumating. And yung rice cooker ko sana na isasali ko dito sa mga gifts kasi nasisiyahan si Ana na mag-open ng gifts ba. Isali ko sana 'yon pero nagka-problema yung delivery. Instead na i-deliver dito sa amin, doon nila dineliver sa drop-off point. Talagang yung sa address namin yung option na nilagay ko. So ang ginawa nila, wala naman pala sa drop-off point, dinala balik, tapos i-deliver ulit sa drop-off point. So hindi siya in time. Hindi siya nakaabot in time. And kay Oma and Opa, binigyan po namin sila ng coffee machine. Yun. And sabi ko kay Rod, pag nagustuhan ni Oma and Opa yung coffee machine, bili po ako ng para sa sarili ko. Kasi umiinom naman ako ng kape. These days, bumabalik po ako sa kape. Ang cute talaga ng Christmas tree, guys. Nakakape talaga eh. After a week or two, wala na. Tanggalin na naman yung Christmas tree. Kasi dito namin ilalagay yung dito, treadmill dito. May saksakan ba dito din. May stop contact, may power source dito eh. So, yun, kain na po muna kami and mag-ready kami para at least after a bit na iba na yung mukha natin. Medyo mas mas komportable na. A few moments later. Anna, tell the titas what you're making me. What are you drawing? Rainbow. Time check, na ngayon? 2:30. And we will go to Oma and Opa. What time, Wang? I think around 4. 4, so may time pa naman. Nakaligo na po tayo. And first time kong suotin yung aking na bili 2 years ago na plated na skirt. Nagsaya tayo for today's video. But yung flowers naman na bigay ng school sa akin, okay pa din, 'di ba? When was that? December 18 or 19 binigay nila 'yan. And then na ngayon? 26 na and okay pa din siya. Yun, Super, it's still super nice, Bang. Sorry? Oh, the flowers? Yeah. Still really nice. Yeah. You have the Filipino snacks and a lot of food. Yeah, I will eat suman. I will eat budbud. May suman pa kami. Leftover kahapon.
Di ba nga, marami akong in-order. Pero, yeah. Anyway, kakatawag ko lang po din po before ako naligo na tumawag ako sa amin doon sa Pilipinas. Doon sa nanay ko. Tawagan ko po ulit siya. Balikan ko na naman kayo no, pag ando na kami sa bahay ng aking in-laws. How was your Christmas celebration, Papa? The Filipino Christmas Still celebration? Christmas. Yeah, I know, but the Filipino celebration. Yeah, it was nice. Lots of food. Lots of food, yeah. And we did karaoke. Yeah, you did go here. Now, I did with You gonna one. bring this one to work tomorrow? Can I have one? That This one, one? yeah. Hold on. 1.5. Nagpapainit ako ng suman kay Rod. Maybe I will bring her something tomorrow. Tingnan nyo, si Rod nag-ayos dito. Oh. Niya niya to. Then naghugas siya dyan. Yung mga leftover food namin, nilagyan na niya sa mga food containers. So, diba? Very good. Very, very good. Very, very good. Very, very good. Tapos kanina, kasi late na akong natulog kagabi, hinayaan niya akong matulog hanggang almost, I woke up at, I think, 9 o'clock. Yan yung ating suman. Ilang piraso na lang siya. Kain. Hi. Dodong, can I already also have hot chocolate? Yeah, of course, you can get it. Okay. We still have hot chocolate? Hot chocolate not, but we can make it. Nee, chocomel ba? Yeah, Chocomel. yeah. Ah. May hot chocolate tayo. Ginawan tayo ng isa ng hot chocolate. Pang para sa ating suman. Drawing yung anak natin. Oh. Ni-roll niya pa talaga to. Tapos gift niya daw sa akin. Si Ruth, ginawa na niya. Ayun. May hearts pa. Iwan ko lang bakit maitim yung rainbow na yan. Aftercant. What is aftercant here? Papa had verkeerd de kleur gedaan. Ah, nagkamali na yung tatay mo. What, Moiska? Thank you! Thank you lang. What leave pa niya, oy? Punta na po tayo ka Kilabyanan. Dito yung aking madam, oh. Yeah, it's more. Both Anna and Ruth are wearing their new jacket, oh. Ja, is Ah. Anna siya is ook mooi. Kijk. Ano talaga, no? Parang, sa Bisaya ba, bugal-bugal yun. Yung parang, pag tumatawa siya, parang yung talagang parang kang kinukutsa ba? Or pinagtatawanan ka talaga. Bugal-bugal. Ma'am Vivian, intindihan mo yung bugal-bugal, di ba? Medyo late kaming punta kay Labianan kasi matagal silang umuwi. Pumunta sila kay Opa. Roots Opa. Yeah. It's really cold, guys. What's the temperature now, Dodong? 4 degrees. Oh. But it's really misty. Ana, zeg my hi, titas! Busy siya man sa kanyang Elsa doll. Di foggy o hindi nyo masyadong makita yung church. Kita na naman natin yung bahay na maganda yung decoration yun. Of course, hindi masyadong clear sa camera pero malaki po yung decoration. Sa loob nila, meron pa yan sa garden nila. Oh. Second Christmas Day and tomorrow back to work. For me. For Papa Neat. Papa gaat zwemmen, Anna, hè? Yeah, mag-swimming sila bukas. Pagkatapos sila Morgen, mag-swimming, zwemmen morgen. dati nila akong dalawa sa work. Tweeën. Ja. Ja, maar want mama moet werken, schat. En dan jij en papa gaan zwemmen. Wat leuk. Dan doen we eerst brood en watermeloen kopen, 's ochtends voor zwemmen. Ja? What? My bread and There's watermelon. fruit. There's like already sliced fruits from Then Plus. we bring that You can bring that. Maybe she likes it. It's with apple, that should be watermelon. Kahit nasa loob ng sasakyan, ang lamig. Matagal gumana tong heater ng sasakyan ni Ruth. Okay. Yan, nag-drop by po ako dito sa school kasi hindi ko pa nakuha tong wala man dito. Baka andito. Wala man. Pinalikan ko dito yung Secret Santa ko ba na
na may socks kasi na may pangalan namin. Tapos doon ilalagay yung mga, yung mga gifts. Pero wala man yung socks ko doon. Ang weird naman, eh. But yeah, message ko yung assistant director namin kasi nga wala. Punta na po kami kila Bianan. Dito na po tayo sa White House. Anna and her shoes. Sige na. Welke eerst het op slot doen? Ja. Goed gedaan. Ja? En dan geef ik de sleutel. Zal ik de sleutel aan jou geven? Oké. Nandito pala, kinuha pala ni Bianan doon. Ik moet bij Martine geven, wat jij wil. Ja, dat is goed. Ayan, yung pangalan ko. Yan. Kinuha pala ni Bianan doon sa school. Ayan yung gift. I think it's the same gift I gave. Dadang! Dadang! Guess what? Ba? Guess what I got for Kerst? Also Ferrero. I gave Ferrero to the yung ano ko, yung name ko. Same din yung binigay sa akin, Ferrero din. This is a nice Christmas village too. Mooi. This one, nee, danke. This one opa. Ja. Oh, mooi. Hier zetten volgens mij. Yan yung binigay namin kay Bianan, yung pamasko namin sa kanya. May kasama siyang, parang set na siya ba, may kasama siyang scarf. Nagustuhan niya po. Pagod na yan eh. Ik heb de chocoladas gezien, Ar. Ja, is ook goed. Ja, ik laat je het zien. Straks, na het eten. Mag je eentje hebben? Maar is die heel lekker? Nou, eentje. Maar is die heel lekker? Jawel! Het is hetzelfde als mama chocola, maar... De witte. nee, niet de witte, maar bruin. De chocola. Simple lang din to yung Christmas niya. Every time gusto ko. Ay, kain. Ja, moet wat iets eten, meisje. Nou, het zit heel te mouw om soep. Zeg even hoe wat er op tafel staat. Ja. Ik doe dadelijk Moet hem maar leren, hè? Dat is geen probleem. Dat is hard. Kain. De hele dag. Ja. Dat is toch veel te koud. Elsa? Wil je bril even opzetten of niet? Nee? Oké. Zeg maar, doe die oma opa. Grote kus van oma opa. Ik zeg, hebben we niks vergeten? Zeg maar, doei oma opa. Nou, bedankt voor alles. Voor de Jullie ook bedankt. Lekker eten, gezellig thuis. Kusha geven. Kusha geven. Mooi, ja. Ja. Ja, het is heel leuk. Ja, It's now her favorite. She doesn't want to wear the ones by Heyman.